Hello mga guys, magandang araw sa inyo mga guys. Ayan, so gusto ko lang i-share sa inyo mga guys yung nabili ko na mini universe na M-Wave. So ito yung tinutukoy ko guys na mini universe. Alright, so yan mga guys, yung nabili natin na mini universe. Ayan, oh. Yan siya. Bali nilagyan ko siya ng resistor sa loob na 2 mega ohm na resistor. So ayan, naka-volume up tayo, naka-volume up. Ito yung speaker na ginagamit natin. Ayan, Fender. So try natin na i-on kung meron tayong maririnig na pumuputok. So ayan, wala, malinaw. Ayan. Malinaw siya, di ba? So patunogin natin siya mga guys.
Alright, so yan mga guys, yan yung tunog ng ating nabili na mini universe. So ito yung gitara na ginagamit natin, matagal na rin to mga guys. So. Alright mga guys, so magkita-kita na lang ulit tayo sa next video. Mabuhay po kayo, God bless po sa inyo.